It's me, Pops Marco. And I'm Karen. At welcome po dito sa aking channel. At ngayong gabi ay andito po tayo ngayon sa San Manuel, Pangasinan. At bibisitahin po natin ang pinagmamalaking Christmas village ng bayan. At ayon nga sa sabi-sabi nila, super ganda daw tong Christmas village na ito. Yung tipong nag-travel inside in the Philippines ka. Pero bago kayo pasyal sa It's More Fun Christmas Village ng San Manuel, Pangasinan, click mo muna ang subscribe button at notification bell para updated ka sa aking mga videos. At sa mga nagpa-shoutout po sa aking Facebook account, abangan nyo na lang po sa pinakalas sa videos na to. So yun na nga guys, andito na po tayo sa loob ng Christmas Village ng San Manuel, Pangasinan. At ito nga po yung at yung andito po sa likod namin, yung pong Paway, Ilocos Norte. So dito po si Bangi. Yan, Windmill. Nandito rin po si Paway Church. At yung pinagmamalaki po ng Ilocos ay ang empanada. Yan, yung empanada with smile. Mula naman dito sa Ilocos Norte, akbang lang tayo ng 5 step. Andito na po tayo sa Pangasinan. Yan. Si Pangasinan po ay makikita po dito si Bulinaw Lighthouse. Andun din po si Our Lady of Manawag. Andun din po si San Roque Dam. At makikita nyo po dito yung waterfalls ng Pangasinan. At dito naman makikita nyo rin po dito ang barko. Ay, ang bangka pala. Ang bangka tapos may dala-dala pong bangus and mga product ni Pangasinan. Nga pala guys, bago kayo magpunta dito, kung bago nyo pasyalin itong Christmas Village na to,
mag-sign up muna kayo doon or mag-register muna kayo doon. At yung nasa likuran ko naman po ay ang summer capital of the Philippines, ay ang Baguio. So makita nyo po dito yung lion, tapos may bulaklak. At bago matapos ang ating vlog dito sa San Manuel, Pangasinan, sina-shoutout muna namin si Erwin Elcano, si Pami Apostol, si Teresa Rabago Cabanilla, si Joel Nathan Sabeliana, si John Michael Flores, si Nika Baniked, at si Evelyn Domingo, at si Saibel Darang ang Meskwa. At maraming salamat din dahil sinamahan mo ko itong vlog na to. Bye bye! See you in my next vlog!